Kamusta mga yaw? Magluluto ako ng sinigang. Ito ay ribs ng baka. Nabibili sa Costco. Nakakat na siya. So ang gagawin ko, pakukuluan ko muna para matanggal yung dumi niya ba, yung dugo niya. Ngayon, pag kumulo na, tanggalin natin. Ito yun, tanggalin na natin to. Pagkatapos, palalambutin na natin. Ilalagay na natin lahat ng ricado. Para isahan na lang. Wala nang maraming kaartihan. Maluluto rin naman yan. Isa pa rin ang lasa niya. Okay. Okay na to. Ngayon, lalagay na natin yung ating gabi, yung sibuyas, tsaka yung kamatis. Lalagay ko na rin yung aking pampaasim. Isang pack. Gusto kasi namin maasim. Pagkatapos lalagyan na rin natin ang asin. Cover na natin. Palalambutin natin ng isang oras. Balikan natin. Okay yun. Tanggalin na natin. Buksan na natin. Okay. Malambot na. Lagyan na natin yung ating labanos at sili. Tapos lagyan na rin natin ng chicken powder. Sobrang lambot na niya, oh. Oh. Sarap niya. Nagmamantika. Oh, dito. Ito na ang gagawin natin. Balikan natin after 2 minutes. Okay. Pulo na. Ayan, ilalagay na natin yung ating bok choy. Natin ulit. Okay, luto na to. Turn out na natin. Sandok na tayo. Ito, oh. Aling galing mo yan. Malaki na lang. Nakanahag na siya, oh. Oh. Yung isa. Labanos. Ito na yung ating sinigang na beef ribs. Thank you for watching. See you next time. Please don't forget like and share. Bye.